Ang tahong ay mura na at puno pa ng sustansya. Ito ay magandang source ng omega-3, vitamin A, vitamin B, vitamin C, protein, potassium, at magnesium. Ang recipe po natin ngayon ay sinabawang tahong. Ang mga ingredients or sangkap ay tahong, ginger, garlic, onions, oil, salt, ginisa mix, at 1.4 liters na tubig. Let's start! Isute ang garlic, onions, at ginger sa oil sa loob ng 3 minuto. Idagdag ang tahong. Let it simmer for 3 minutes. Lagyan ng 1.4 liters na tubig. Lagyan ng asin at ginisa mix at haluin. Hayaang kumulo. Let it simmer for 5 to 8 minutes. Ayan, ready to serve na ang sinabawang tahong. Masarap ito with toyo mansi dip. Ang recipe na ito ay less than 60 pesos lang. Good for 2 to 3 servings.